trying hard to be, to look like a good surfer. Remember, I'm vlogging all of the activities with our collaborator, Pinoy Geek Adventurer. Wow! So today, as a beginner surfer, hopefully I'm able to catch a wave or two. Nagsimula akong mag-surf, 9 years old. And then ayun, everyday ko siya nang ginagawa. From dawn to dusk, talagang morning, kahit mainit, hapon, like everyday ginagawa ko siya. Kahit after sa trabaho, yun lagi ginagawa. So, nakakabigay siya ng positive sa akin, good vibes. I mean, pag medyo stress ka sa bagay trabaho, as dito surf, mag-enjoy ka. Maganda rin po sa katawan yung pag-surfing, then parang relax stress. Dito ko na lang po sa pagsisurf, dinadaan yung problema ko, tapos nawawala po siya. Yung feeling iba, mawawala yung saya, sobrang saya. Ano yung nararamdaman pag nasa-surf sa mga araw? Ano yung nasa-surf na parang pag-surf? Ano yun? Di ba? So ito nga pala yung Bagasbas Beach. Dito sa Camarines Norte, Bicol. One of the longest surfing spot in the Philippines. Dami niyong pwedeng i-surf dito. May swimming area, surf area, skim area. So kahit mag-1,000 kaming surfer dito, hindi kami mag-aaway-away. So sobrang safe to para sa mga first time and also dun sa mga advanced surfers. So nakakatuwa naman kasi may mga bisita din nakakarating sa atin dito sa Bagasbas. Nakilala ko, I mean, personally nakita kami sa shops, kita ko siya sa beach. And cool lang yung niya, yung attire niya kanina. Meron siyang mask, so ang cool lang tingnan din dahil syempre, kailangan din natin mag-mask eh. So everyone is asking me on why I'm wearing mask. Simple. Because I treat pandemic seriously. Ngayon, meron akong isang bisita na dumating na isang adventurer na nakasama ko kahapon. Nag-shoot kami ng video, kinuhaan ko siya. Ang panahon kahapon is sobrang napakalakas ng alon, medyo nahirapan natin ang adventurer. Yung wave is hindi siya balance. I realized that I suck at surfing. But I mastered the art of flipping over and getting wiped out the way. Oh well, there's always Charbao next time. So that's the arc of Daet. So their product here is pineapple. And welcome to Daet! Hello guys! So actually I'm trying hard to be, to look like a good surfer. So this is quite heavy, but I'm doing my best. Magandang araw ako, Subong. Maria, okay, welcome sa Bagasbas Beach. Bagasbas Beach natin ay position mo. Ready and up. Huwag masyadong malayo.
and I learned a lot. So this is actually for behind the scene, no, for one of the episodes of our traveling show. Okay, so of course, really I want to try all of those outdoor and indoor activities. Remember, I'm vlogging all of the activities with our collaborator, Pinoy Geek Adventurer. Okay? Habang nagpe-prepare, and nandito kami in front of Bagasbas Beach. So that's the Bagasbas Beach. And they're actually under the Cuba. Improvised Cuba, no? Oh, galing-galing. Ayan guys. Si, masarap yan. Lord, thank you po sa mga blessings na binibigay niyo po sa amin. Man, gutom na kasi kaya hindi na makapag-kumain. Matino. Halika na pinsan yan, madam. Ayan. Ang kadiri lang yan. Parang ito na pagbalay na para sa akin. So we can go. Let's go, let's go. Guys, let's try this. So this is what we call adobong manok. Yes, Which is actually the specialty of the Filipinos. Saya nabitin kami kaya eto na yung second bag. Eto na yung titirahin ko.